Hello guys, welcome to my shorts. Ayun, papakita ko sa inyo ang sandstorm ng Saudi Arabia. Approaching na siya, malapit na siya sa area. Sandstorm, sandstorm, ayan. Ito yung bagyo ng Middle East. Oh, grabe oh. Wala, alas 5 pa lang. Wala na, balot na ng sandstorm ang buong. Grabe guys oh. Grabe ang sandstorm talaga. Grabe. Keep safe sa mga nandito sa Saudi Arabia. So, ganoon nga dito sa Middle East kapag nag-sandstorm, talagang ingat lang. So once again, this is JR Aureliano. Thank you for watching. See you in my next short. Bye!